Hey, what's up guys, my name is Raz and today we're gonna do a quick unboxing of the Looney Tunes Steam Sterilizer. But before that, I just wanna do a quick shout out sa Cebu Barter kay dito ko ni siya nakuha. Alright guys, so before we start unboxing, tanawon sa nato ang mga information nga naa sa box. So first, it says 0 months plus. That means pwede siya gamiton sa newborn ato kung kano sa inyo gustong gamiton. Second is it could fit 6 regular neck bottles. So pwede siya unong kabok butilya na sulod. Sa side makita niyo ang 4 main functions ani na sterilizer. 1. Milk warming. 2. Food warming. 3. Sterilize. 4. Egg boiler. So muna siya ang 4 main functions ani na sterilizer. But napud siya duha ka features. Automatic shut off, juicer function. So aside sa mga function niya, napud siya duha ka features, which is kung importante ninyo nga naay timer ang sterilizer, then I guess this is a good option as well. Alright, so without further ado, let's do the unboxing, okay? Alright guys, so let's unbox this sterilizer. But I forgot to mention, nani siya itulog ka colors available. It could be blue, white, or pink. And fortunately, ang atong nakuha karon sa barter kay pink. Okay, so ako na sila isa-isahon o pagawas para makita nyo ninyo kung sa sulod. Okay? Alright guys, so let's start with the first one, which is the cover, ang lid sa sterilizer. Okay, tada yan. Next is the tea basket. Diri ninyo ibutang mga nipples, mga covers sa bottles direct. Okay? Next is the one sa atong functions, which is the juicer. Okay, juicer dyan. Next is the steam cover. I'll show you kung nasa siya gamitin, okay? Later. Next is steam bowl. Steamer bowl. Okay. So, itong mga supas, yun ito. Next is a heat plate heat plate or protective cover. Okay ba dyan yun? So paggamit anip but on yung pangalan heat cover. Next is ang lid sa atong steamer bowl, which is here. Siyang lid. Steamer. Next is egg tray. So isa sa atong mga functions is a egg boiler. So muna siyang tanganan sa ito. Next is the tong or bottle holder. Next is ang atong tray sa bottles, bottle tray. Okay. Next is ang atong tawag na chamber, sterilizer chamber. Last but not the least, the machine itself, which is ano siya? There you go. So yung makita na siya 4 functions, na siya indicator na light kung mo pa siya. I think mubagting po siya once na it's done. Okay, so mao ni siya guys. Right. So we have the pink color and dili ni mo ibutang ang tubig kung gamiton ninyo siya. Okay, so these are all the items na makuha ninyo if you purchase this specific na sterilizer. So all this, okay? Alright guys, so discuss lang nato ang mga functions sa atong sterilizer. Alright, so first, kita ninyo mo ni atong machine. Mo ni ang plug sa atong machine, which is dili na kailangan ng adapter, diretso na. Which is good. Okay? Alright, so this is our chamber again. Alright, so hollow na siya. Alright, so there's 2 ways to prepare this. Pwede nyo butunan daan ng tubig, pwede na pumili. Okay? So, if mag-sterilize mo bottles, of course, you need the bottle tray. Alright, so you put your bottles here, then tayo na.
Then sa mga nipples and other stuff, pwede nyo ibutang dili, then ibutang nyo sa top. There. Next is the lid. Siyempre, kailangan ng lid para ma-stable siya. And that's done. Okay? So, after nyo butin na ng tubig dili, patong na ninyo na. Okay. Set the timer sa sterilizer, which is the third one. And then, once na it beeps, that means it's done. Okay? So, that simple. Okay, now kung paano ninyo ang mga sterilize ninyo, of course, you can use the tongue or the bottle holder. Now, kung gahi mo, pwede rin yung kamutog. But of course, please wash your hands first. Okay? So, mao na siya ang paggamit o pag-sterilize sa mga bottles. Okay? Okay guys, so next, gusto ninyo mag-boil of egg. Alright, so of course, you need your machine. Okay? Put water in here. And you need your egg tray. Siyempre, di ba? So, ganito ninyo siyang egg tray. Butang mo siya diretso diha. Ano siya yung steam cover. Ipatong yung steam cover. And the lid. Na siya gamay na lid. Okay? So, butang mo siya diha. Set niyo ang timer sa pinaka-last, which is the egg boiler. And again, once na mutingog na siya, then it's done. Pwede niyo siyang kanon. Alright? So, inanaon pag steam o egg. Alright? There you have it. Alright, so next function, gusto mo mag-heat o arroz caldo. So, all you have to do is, again, put some water sa ating machine here. You need your steamer bowl. And here, ipato lang ninyo siya diha, anak. Then again, you need your cover, tsaka pag-imong lid. Right? So, i-cover lang ninyo siya, anak. I-set nimo ang timer sa food warmer or food warming, whatever. Sa second na siya. And then again, once na mubagting, that means it's done. Pwede nimo kanon, pwede nimo i-serve. Okay? So, muna siya ang paggamit sa sa steamer bowl. Alright, so now gusto ka mag-warm o bottle. But unfortunately, wala tayong bottle. So, but I'm still gonna tell you how to do it. Okay, so first is need nimo ang cover. Again, butangan nimo tubig kamay. Butang nimo ang cover. Ibutang nimo ang bottle diri sa tunga. And then set it sa pinakauna, which is the milk warmer. Butang nimo ang bibiron diha. Kung bibiron nga naigatas na daan, warm na nimo siya. Again, once na bubagting, then it's done. Pwede na mo siya serve. Of course, check kung hindi mo siya init kayo, sakto mo siya kainiton before ni may hatag sa bata. Okay? So, muna siya ang pag-init sa gatas. Alright guys, so last but not the least, we have our extra feature, which is the juicer. Okay, so I assume everybody knows how to use this. So, kuha ka lang ng prutas, then squeeze it in here. Then, isaw din ang juice. And you can serve it cold, you can serve it hot. Depende lang sa inyo. Okay, so extra feature siya. Alright guys, so that's it for me. And thank you sa mga nagsubaybay. And I hope nakatapang ang information sa inyo. Of course, shout out and thank you sa Cebu Barter o kay Ma'am April for making this possible. Thank you so much sa pag-barter, ma'am. I'm sure magagamit nila ako for quite a long time. Right? So, thank you so much. And sa mga nagtanaw, thank you. And I'll see you in the next video.